meters, turn left to stay on Mount Mayan Park Road. Take the next left to stay on Mount Mayan Park Road, then your destination will be on the right. In 100 meters, make a U-turn. Welcome to Mayon Planetarium, mga kababayan ko. Ano po bang araw ngayon? Today is Sunday. Under development po ito. Sama kami dito! Hanggang doon sa taas. Ay, ang sarap sa pakiramdam, mga kababayan ko. Awat ni loob ng Diyos na makarating po tayo dito. Ito po yung Mayon Planetarium Churches. Ningal po tayo. Yan, actually libre po dito dahil sa pinupunduhan po natin to. Aakyat po tayo. Under development daw. Madulas. Okay. Sarado. Ang lamig. Ganda itong klase na grass na ito. Hanggang doon pa. I love tobacco. Yan, may little text dito. Hanggang doon pa pag sa tuwing summer o ano. Wala ko sa nila eh, tapong-tapong. Atapang ka na lang. Medyo basa po yung stairs po natin hanggang doon. Ay, nakakis mo.